guys! Welcome back to our channel! For today's video guys ay ituturo ko naman sa inyo kung paano gawin ang pattern ng tactical punch. Una, gagawa muna tayo ng naka-borderline. Mula dito sa taas. And then, yung kanyang green line. Yung green line to guys, ito guys yung pinakagitna ng pantalon na gagawin natin. Then pag nailagay mo na to green line, ilalagay naman natin yung mga level niya, mga sukat. So mula dito sa waistband, unahin natin yung sa hips. Ang hips natin ay 6.5 mula sa borderline. And then dito naman sa deep crotch ay 8.5. So 2 inches pagitan. Then sa thigh level naman ay 1 inch pagitan. So 9.5. Bali 1 inch lang kung niya. Mula sa waistband pagkado sa tuhod ay 19 inches. And then yung length ng pantalon ay 36. So 36, advance lang tayo ng 1.5 doon para sa waistband. Then tsaka tayo magmamark ng 36 para sa length ng pants natin. Siya. Pag nalagay mo na yan, dito natin ang diretso. Lalagay mo na yan, lalagyan naman natin ang mga measurement. So ang mga measurement natin guys, ito sa waistline 33, sa hips niya ay 38, sa thigh naman ay 24, sa knee o sa tuhod ay 16. And then sa hem bottom niya 14 inches. Ang length niya ay 36 inches. Yun po ang sukat ng ating pants na gagawin. So una natin lagay yung sa hip level. So ang hips niya ay 38. 38 divide 4, that is magiging 9.5. So 9.5, hatiin lang natin to, lagyan sa gitna dito, and then mark natin 9.5. Mula dito sa 9.5 na to, papasok ka lang ng half inch dito, and then labas ka ng half inch dito para sa back panel. And then yung 9.5 na yan, ilalagay din natin dito sa deep crotch. 9.5 half inch, then labas ka ng half inch, then dito is the same lang din po. Then next naman sa waistline. So ang waistline niya ay 33 divide natin sa 4, that is magiging 8 in 1/4. So 8 in 1/4, atin lang natin dyan 1/4, and then dito siya. So ganun din dito, half inch, pasok na half inch, then labas ka ng half inch. Pag nalagay mo na yan, pwede na natin ito guhitan. Ito yung sa front. Mula naman dito sa pinaka-curve niya sa crotch, para sa front, magpa-plus tayo ng 1.5. Ito sa front. And then ito naman sa back panel niya ay 2 inches. Tapos, i-curve na natin siya ang front panel. Okay. Yan siya. And then, dito naman sa tuhod ay so 16 divided to 8 inches. Ito lang po siya.
Then, pasok ka ng half inch, then labas ka ng half inch, then ganun din dito. Pasok ka ng half inch, then labas ka rin ng half inch para sa back panel. Dito naman sa hem bottom niya, ang hem niya ay 14 inches divided 2, para sa hem bottom ay 7 inches. So, half inch, pasok ka ng half inch, labas ka ng half inch. Ganon din dito sa side. Pag nalagay mo na yan, i-connect na natin siya ang bawat level niya. So yun na yun yung ating front panel. Ngayon naman, ilalagay na naman natin yung sa back panel naman. So dito lang po yun guys, isabay na natin dito para complete, para hindi tayo malito sa sizes natin. So ito din lang natin to. Ayan. So mula dito, pasok tayo ng 1 inch, then akyat tayo ng 2 inches doon. Wala naman dyan guys. So kunin natin yung waist band para sa back panel ay 8 in 1/4. So 8 in 1/4, dito siya papatak. Ayan siya. Then pwede na natin siyang squala. So dito guys, kailangan squala dito sa taas. Pwede natin to dito sa crutch, back crutch. So baba ka lang 1/4 dito guys, para hindi siya kapusin pag nag-inseam ka na. And then, pwede natin to i-connect dito. So yun na guys, yung body ng pattern na ating tactical pants. Ilalagay ko muna ang mga parts bago ko siya i-cut or pag-iwahiwalayin. So ang pocket natin sa front ay, ang opening ng pocket dito ay 5 in 1/2 sa front. 5 in 1/2. So dito naman 3 inches pababa. And then 1 in 1/2. Tapos kung lagay mo na yan, dito natin siya. Ito na yung pocket ng front. So ganun din po sa back panel. So 5 and a half. And then 2 inches. Ito sa back guys, 2 inches po dito. And dito naman 3 in 1/2. Same lang din po siya ng style. Kaya na yung ating pocket. Kaya naman guys, ito yung sa design ng ating tactical pants. Ito guys, may hati. Ito yung sa hika. So putol po ito dito, yung pinaka-design niya. So mula dito sa tie, sukat lang tayo ng 7 inches po mula dito sa tie level papunta dito. Ito yung pinaka-design. So ganito yan. Then dito naman sa back panel ay pababa naman siya. Susundan mo lang siya pag ganyan para pag binuo mo na siya ay magkasalubong sila. Yan yung ating design ng ating. Kaya pag nilagay mo na yan, pwede na natin siyang i-cut or
ilabas na natin bawat isa. Pag tinlist mo siya guys, ganito lang po. Pwede kayong gumamit ng carbon paper para mas maganda. So, gamit tayo ng carbon paper para sa pag-trace nito. Dito sa laylayan guys, mag-allowance ka para sa himing bottom niya. Ang allowance ng hem nito ay 1 1/2 po. Pag ginupit nyo ito guys, mag-allowance ko na lang ng 1/2 inch. Ito. So, dapat may allowance yan, pati dito. Ngayon, ito na yung back natin. Yung back natin, may design ito sa back. So, pagkuha ang design nun ay ganito yun. So, dito, bababa ka ng 3 inches. Mula dyan. Ito yung pinaka-pocket ng back. 3 inches din. Ditso mo siya doon. Ito yung ibabaw guys, pang ibabaw. Nakatapal to sa pocket. Tapos, mamaya natin ito putulin na. Kaya ito naman ay pwede natin siya hiwalayin. Ayan siya. Ito yung back part. Ayan. Kunin naman natin itong pinaka-front panel. So dito, mag-allowance na muna dito ng para sa himing 1 1/2. Ayan siya. Half inch allowance. Ito na yung ating front panel. So yung front, tanggalin natin itong kanyang kalate. Ito na yung ating pattern yan. Kaya yung gagawin naman natin guys, yung pocket, yung mga patch pocket nito. Ito na yung design nung sa back pocket. Bali ganyan yun guys. Ayan. Okay, yan na po siya. Next naman ay ang front pocket. Yung pocket niya ay ito lang po siya kung paano siya
kunin. Tapos ito naman ay pwede natin tanggalin yung ating front. Ito yung front. Ito naman yung kanyang kadugtong. Front panel yan. Ito yung back at ito yung kanyang kadugtong. Tapos ito yung back part, back pocket. Ito yung front pocket. Yung next naman guys, yung ating cargo pocket sa side. Ito naman ang ating gagawin.